Okay po, magandang hapon po sa inyo mga kapatid at nawa po sa hapon ito ay magkaroon po tayo ng pagpapalang espiritual sa ating pag-aaral. So bago tayo po ay magpatuloy, tayo po ay manalangin sa ating Panginoon. Ama, makapangyarihan sa lahat, salamat o Diyos sa hapon ito, sa iyong kabutihan, sa iyong biyaya, at salamat muli na kami po ay magkakaroon ng pag-aaral ng salita. Nawa po ay pangunahan po ang bawat isa po sa amin, sa lahat po ng makikinig ay kayo po ang magpala at sa lahat po sa lingkod nyo, nawa po ang Banal na Espiritu ang magturo at magpaalala ng mga aral mo upang maipayag ko ng may kausayan, katalinuhan, karunungan na nagmumula lamang sa iyo, God. Salamat Diyos at lahat po ito idadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. So ngayon nga po ito mga kapatid, nais ko pong ipangaral sa inyo ang aral na ito po ay minsan na ito po yung kinakalimutan at binabaliwala ng maraming tao. Ito po ay ang aral ng about the sovereignty of God. Pag sinabing sovereignty of God, ito po ay kailangan nating maintindihan ano po ba yung sakop ng pagiging soberano ng Diyos, no? Unang-una, kung babasahin po natin yung Psalms 115, verse 1 and 3, yan, ay inayahan ko po ang bawat isa na tayo po ay bukas ng banal na kasulatan. Dito po sa Psalms 115, verse 1 and 3, ito po ay ang mababasa po natin dito, sabi po dito sa talata, not unto us, O Lord, not unto us, but unto thy name give glory, for thy mercy and for thy truth's sake. Wherefore should the heavens say, where is now their God? Verse 3, but our God is in the heavens. He had done whatsoever He had blessed. So makita po natin doon pa lang sa ating binasa mga kapatid, na ang sabi po ng sumulat ng awit, ang ating Diyos daw ay nasa langit at ginagawa niya lahat ng kanyang maibigan. Tandaan po natin, sabi doon sa talata, lahat ng kanyang maibigan, hindi yung wala akong nakalagay na maibigan ng tao, maibigan mo ng Diyos. So isa pa rin po talata sa 135 ng awit pa rin po mga kapatid, no? 135 verse 6, ano po yung sabi ng talata? Yun, samahan po niyo ako sa pag-aaral ng mga salita. 135 verse 6, sabi po doon sa verse 6, whatsoever the Lord bless, that did He in heaven and the earth, in the seas, in all deep places. Yun. So ano man daw yung kanyang maibigan, yun. Saan po? Sa langit, sa lupa, sa dagat, sa kailaliman na lugar. Yun po ay ginagawa ng Diyos yung kanyang maibigan. So makita po natin mga kapatid, no? Na sabi nga dito, this teaching is the most neglected ones. That's why today's conception of God is to human. Para nakatuon sa ang tao, siya pang nagre-regulate dito sa mundo na para bang ang Diyos ay walang control, no? So, there is a big question in the minds of many people. Yan, maraming tanong, no? Who is regulating affairs on this earth today, God or the devil? So, yun po yung mga question. The question na talagang kailangang liwanagin mula po sa banal na kasulatan sapagkat pag hindi po natin unawaan yung sovereignty of God, yung mga susunod nating mga aral ay medyo magkakaroon tayo ng problema. Kaya kailangan pag-aralan muna natin about God, about sovereignty of God, about power na kanyang sakop. So nabasa nga po natin yung 115 verse 1 and 3. And sa Psalms 135 verse 6 na nandun po ay ginagawa ng Diyos yung kanyang maibigan ayon sa kanyang gusto. So, ano mo bang ibig sabihin ng sovereignty of God? Para lalo nating maintindihan ang aral na ito. So, pag sinabing sovereignty of God,
the exercise of His supremacy. Yun yung paggawa ng kanyang pagiging supremo, no? Pagiging supremacy. Ini-exercise po niya yung kanyang pagiging supreme na walang kinukonsulta. Talagang siya lang po, no? God is the one supreme and independent being. Ayun. So, pag sabi independent being, wala ko siyang pwedeng konsultahin sa kanyang ginagawa kasi independent nga po, no? Parang church nga po na ang church din independent in nature na mayroon sila tawag na self-governing, self-supporting, and self-propagating. Yun ang church. At ang Diyos din po ay independent lalo po sa tinatawag na decision making. Sabi nga, ginagawa niya lahat ng kanyang maibigan. Doon. So, ano po? He is the only in all universe who has the right and power to do absolutely at His places. Siya lang po, no? Siya lang po yung sa buong universo o sa buong universe o sa buong sandaigdigan ang may kahalalan o kapangyarihan na gumawa ng ayon sa kanyang gusto. Yun. Tayo may mga gusto pero hindi naman minsan natutupad, no? Dahil napakalimitado po yung ating kapangyarihan. Di tulad doon ng Diyos na talagang napakalawak at taas, highest form of authority na nasa Kanya. Wala namang ibang authority, no? Nasa Kanya po lahat. Sabi ko rin po, He's the only one who has the right to act for His own glory. Sa Kanyang sariling kalooban, gumagawa po siya. Hindi siya gumagawa para sa kaluwalhatian ng Kanyang nilikha. Gumagawa po siya ayon sa Kanyang kaluwalhatian for His own glory. Sa Kanyang sarili, no? Sa ikasisiyan niya. So God's sovereignty means that He does as He pleases, always as He pleases, and only He pleases. So, ginagawa lahat ng Diyos ang lahat ng bagay ayon sa Kanyang gusto. Yun. Ayon sa Kanyang ikatutuwa at palaging sa Kanyang ikatutuwa. Yun. Maliwanag po yun naman dito. Hindi siya gumagawa sa, kung para sa kanino man. Ginagawa niya lahat ng bagay para sa Kanyang ikatutuwa at ikaliligaya at ikasisiya. He is, God's sovereignty means that He does at His places, always as He pleases, and only as He pleases. He is in total control of all things. Kontrolado niya lahat ng bagay, mga kapatid. Wala akong bagay na hindi kontrolado. Lahat ng nangyayari, events, lahat kontrolado po ng Diyos. In people, He is directing all things after His own will and to the praise of His own glory. Yun. Pinangyayari niya lahat at kontrolado niya lahat ang lahat ng bagay para sa Kanyang kapurihan at sa sarili niyang kaluwalhatian. Makita po natin yung mga talata na ating pag-aralan ngayong hapon ito, no? So, punta po tayo doon sa unang bahagi ng pagiging sobereno ng Diyos o pagiging makapangyarihan, the sovereign of God in creation, sa Kanyang paglikha. No? Kung babasahin po natin yung Colossians chapter 1 verse 16 to 17. So tingnan po natin ang ating mga banal na kasulatan at yun po ang ating official na ginagamit po ay ang King James Version. At yan po yung ating paniwala na talagang ito yung pinakamalapit sa original manuscript na hindi kagaya ng iba na talagang napakaraming bawas, yung iba maraming dagdag. So tayo po ay ang official natin ginagamit ay ang King James Version. Sabi po ng Colossians chapter 1 verse 16 to 17, sabi po ni Apostol Pablo, tanda po natin ito, isulat po natin kapatid na Pablo sa mga mananampalataya sa Colosas.
Sabi po niya, for by Him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by Him and for Him. Verse 17, and He is before all things, and by Him all things consist. Yun. So yun ang makikita natin doon sa talatang 16 at 17, no? Na siya po ay makapangyarihan pagdating po sa creation. At makita nga natin doon sa Genesis, no? Chapter 1, na doon po yung detalyado na paglikha ng Diyos, no? Sabi doon sa Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heaven and the earth. At sunod-sunod na po yun hanggang sa last part ng chapter 1, makita natin yung huling nilikha niya ay ang tao nga po na si Adan, no? Si Adam. At yun po talagang mapapag-aralan po natin yan. So, God in His sovereignty might create or not create according to His own pleasure. He might create this way or that way. He might create one word or 1 million words in who has there to resist His will. No? So, kahit lumikha ng Diyos ng napakaraming mundo, kahit 1 milyon, 1 bilyon, na kahit ilang mundo pa, ilang buwan, ilang araw pang likhain, kayang gawin ng Diyos. So, siya po ang may kaautoridad, karapatan, kapangyarihan pagdating po sa creation. Kaya, kung babalikan lang po natin yung Colossians, sabi doon, for by Him were all things created. So, lahat po ng bagay that are in heaven, sa langit, and that are in earth, sa lupa, visible. Yun, yung mga nakikita, and invisible, yung mga hindi nakikita, whether they be thrones, or dominions, or principalities, or powers, all things were created by Him and for Him. Yun, so, napakaganda po yung mga talata na ating binabasa, na talagang tumutukoy po doon sa tinatawag pong the sovereignty of God in creation. So, tingnan mo natin yung unang bahagi about creation, sovereignty or sovereignty in birth. Ang Diyos po ay sovereign pagdating po sa kapanganakan o birth. No? Babasa lang po tayo ng ibang mga talata. Sabi po ng Genesis chapter 18. Basahin po natin yung mga talata para mabusog po tayo sa mga talata ng banal na kasulatan, sapagkat ito naman talagang purpose natin para sa ating spiritual feeding, para sa kalaguang spiritual. Genesis chapter 18 verse 9 to 14. Sabi po sa verse 9, and they said unto him, where is Sarah thy wife? And he said, behold, in the tent. And he said, I will certainly return unto thee according to the time of life. And lo, Sarah thy wife shall have a son. And Sarah heard it in the tent door, which was behind him. Now Abraham and Sarah were old and well stricken in age, and it ceased to be with Sarah after the manner of woman. Therefore Sarah laughed within herself, saying, after I am waxed old, shall I have pleasure, my Lord, being old also? And the Lord said unto Abraham, wherefore did Sarah laugh, saying, shall I of a surety bear a child which I am old? Is anything too hard for the Lord? At the time appointed I will return unto thee according to the time of life, and Sarah shall have a son. Yun po, no? Alam natin yung kwento dito po sa pangyayari po kay Abraham, na hindi nga po sila nagkaanak sa kanilang katandaan, pero yung pangako ng Diyos na magkakaanak nga po sila.
At dito po, tumawa nga po si Sarah, paano sila magkakaanak? Eh siya, matanda na, pati yung si Abraham na tinawag niyang Lord. Matanda na rin. So, alam natin, ang Diyos ang siyang may hawak ng bahay bata ng isang babae na kung siya ay bibigyan ng anak, ay kaya po ng Diyos. Yun. So, ano pa ho? Dito po sa Acts 17, tinan po natin sa New Testament para lalo natin maintindihan, mga kapatid, ang Diyos po ay soberano pagdating po sa kapanganakan o sa pagbibigay ng anak. Acts chapter 17, sabi po ng natin yung talata 17:20 Acts 17. Sabi po doon sa Acts 17, tinalang po natin yung talata, God that made the world and all things therein, saying that He is Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands, neither is worship with men's hands, as though He needed anything, saying, He gave it to all life and breath in all things, and had made of one blood a nation of men for to dwell on all the face of the earth, and had determined the times before appointed and the bounds of their habitation. So makita po natin doon sa bahaging yung mga kapatid na talagang ang Diyos po ay soberano pagdating po sa birth o kapanganakan o pagsilang ng tao, no? Talagang nandun po yung pagiging sovereign ng Lord. So, pangalawa, pag-usapan po natin yung sovereignty and death. Ayun, so may pagsilang, may kamatayan na darating. At ang Diyos din po ay soberano doon, no? Sabi nga, talagang itinakda kang isilang, itinakda ka rin mamamatay. At hindi natin alam kung anong panahon po yun ng ating kamatayan. Kaya nga wala sino mang magmamalaki ng araw ng ating bukas. No? Wala hong nakakaalam kung anong mangyayari bukas. Kaya nga sa araw na ito, gawin mo na yung the best na gagawin mo para sa Diyos. No? Para yung di masayang at walang sayang na mga oras at panahon sa iyong buhay na nakapamuhay dito sa lupa. So, tinanlang po natin, sabi daw sa Ecclesiastes, ito naman po, sulat po na ating kapatid na Solomon, at makita po natin si Haring Solomon po ay anak po ni Haring David, na siyang naging kapalit ni King Saul, matapos po ay nagkaroon ng problema sa relasyon sa Diyos. Itong si Saul, ang nagpumalit po si King Saul, si King David, at naging hari din yung kanyang anak na si King Solomon. Ecclesiastes chapter 8, verse 8, ano pong sabi ng ating ng banal na kasulatan? Sabi po sa verse 8, chapter 8, verse 8, sabi doon, there is no man that had power over the spirits to retain the spirit, neither had he power in the day of death, and there is no discharge in that war, neither shall wickedness deliver those that are given to it. Yun. In Job chapter 14, no? Basahin lang po natin mga verses para at least yun po talaga. Kaya hindi na kailangan ng mga mahabang pagpapaliwanag. Yun. Sabi niya sa Job chapter 14, verse 5, yan po natin yung talata. Sabi niya, saying, his days are determined, the number of his months are with thee, thou hast appointed his bounds that he cannot pass. Yun. So,
Napakaliwanag pong talata na sabi doon yung nakadetermina na yung numero at number of his months. Yun, numero ng buwan. So, alam na ng Diyos kung ilang buwan ka dito sa mundo. Kung ilang taon, di multiply mo lang sa 12 months, no? Di determine po ng Panginoon ng Panginoon 'yon, mga kapatid. Kaya yun po, napakalawak po yung sakop ng Diyos pagdating sa kamatayan ng tao. Luke chapter 12, tingnan po natin yung talata rin sa Bagong Tipan. Dito po sa Lucas kapitulo 12, no? Luke chapter 12 verse 15 hanggang 21. Medyo mahaba ito pero tiyagaan lang po natin, mga kapatid. Luke chapter 12 verse 15. Sabi po dun sa talata, and he said unto them, take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which has possessed. And he spake a parable unto them, saying, the ground of a certain rich man brought forth plentifully, and he thought within himself, saying, what shall I do, because I have no room where to bestow my fruits? And he said, this well I do, I will pull down my barns and build greater, and there will be bestows of my fruits and my goods. And I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thy eat, drink, and be merry. But God said unto him, thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then who shall those things be which thou hast provided? So we see that he layeth up treasure himself and is not rich toward God. So makita po natin na yung parables nga po ay hindi talaga, walang pwede magmalaki na ayun, mag-iimba ka ng kayamanan o kahit tayo, no? Wala tayong pwedeng magmalaki sa Diyos. Kahit anong damya mo sa buhay, kahit anong mga natapos mo, hanggang dito ako sa lupa lang yun, mga kapatid. At hindi natin madadala sa patutunguhan natin. Ang sabi nga ng Diyos hubad tayong isinilang, hubad din tayong aalis. Wala tayong dinala, wala rin tayong dadalhin. No? So, yung kamatayan ay talagang Diyos po ang nakakaalam dyan. So, tingnan rin po natin yung pangalawang bahagi ng soberano ng Diyos, yung the sovereignty of God in administration. Yun. So, tingnan nga po natin yung awit, Psalms 103, verse 19. Ano po yung sabi ng ating psalmist? Sabi sa Psalmist 103, verse 19, sa verse 19, and the Lord had prepared his throne and the heavens, and his kingdom ruleth over all. So manapakaliwanag po yung sabi ng psalmist, no? Na the Lord had prepared his throne and the heavens, and his kingdom ruleth over all. So nagro-rule yung kingdom sa langit sa lahat-lahat. Sa lahat-lahat. Ano po? Anong mabasa natin doon? No? So, under the sovereignty of God in administration, makita po natin na sovereignty over kingdom. Yun, sa mga kaharian. Ang Diyos po ay soberano, makapangyarihan sa mga kaharian na nag-i-exist dito sa lupa, kahit sa ano pang kaharian yan. Tingnan po natin yung Book of Daniel, chapter 4, verse 32. No? At ano naman natin yung kwento dito, ang pangyayari po sa buhay ni King Nebuchadnezzar. Verse 32, yun lang po basahin natin. Palagi naman natin nababasa po yun. Nasabi po doon, mga kapatid, sa verse 32, the name hour, and they shall drive thee from men, and thy dwelling shall be with the best of the field. They shall make thee to eat grass as oxen, and seven times shall pass over thee, until thou know that the Most High ruleth in the kingdom of men,
and giveth it to whomsoever He will. Yun, makita po natin mga kapatid, no? Na pinibigay daw ng Diyos ang pamumuno o ang kaharian sa nais niyang bigyan. Yun, kahit minsan ayaw natin, kahit minsan mayroon tayong against doon sa namumuno, pero ang Diyos po ang naglagay po kahit medyo hindi tayo agree. At minsan nga kahit nakaupo na, pag gusto ng Diyos na alisin, katulad na nitong si King Nabucodonosor, ay aalisin ng Diyos. No? Siya po ang may autoridad, siya po ang may kaanalan. Kaya napakagandang pag-aralan itong about sovereignty of God sapagkat napakalawak po yung kanyang sakop. Dito rin po sa Proverbs, yun, at ang Book of Proverbs din po ay sulat po ng ating kapatid na Solomon. Sabi niya sa chapter 21, verse 1, the king's heart is in the hand of the Lord. As the rivers of water, He turneth it whithersoever He will. Yun. Yun ang puso daw ng hari ay nasa kamay ng Diyos. Yun, nasa kamay po ng Diyos, no? So, yun po ang nakasulat sa banal na kasulatan, no? Napakaganda pong talata. Dito rin po, John, New Testament naman po tayo, under po ng sovereignty over kingdom. Sa John chapter 19, verse 10, ang sabi po ng ating kapatid na Juan, dito po sa talatang, dito sa kapitulo 11, talata po ay 10. Ano po yung sabi ni ating kapatid na Juan? Sabi po niya dito, mga kapatid, 19, verse 10. Sabi po dito, then said Pilate unto him, speakest thou not unto me? Knowest thou not that I have power to crucify thee, and have power to release thee? Yun. So yun ang sabi ni Pilato sa ating Panginoon. Pero verse 11, ano po yung sagot ng ating Panginoon? And Jesus answered, thou couldst have no power at all against me, except it were given thee from above. Therefore, he that delivered me unto thee had the greater sin. Ayun. So, yung napakaliwanag mga kapatid, wala pong power ang sino man hanggat hindi ibinigay ng Diyos. So yun po yung sabi ng ating Panginoon Hesus Kristo nung nagmamataas na po itong si Pilato na may kakayanan daw siyang palayain ang ating Panginoon. Pero sabi ng Panginoon, thou couldst have no power at all against me, except it were given thee from above. Yun. Pag maliban na ibigay sa iyo na mula sa taas. So, ano pa ho? Dito sa Romans 13:1, no? Ito rin po, minsan talagang controversial ito na verses. Lalo na nung pandemic, na marami po ay talagang maraming nag-argumento dito sa chapter na ito, especially dito sa verse 1 hanggang sa mga sunod na talata. So basahin nga po natin yung verse 1. Sabi doon, let every soul be subject unto the higher out powers, for there is no power but of God. The powers that be are ordained of God. Yun. Sabi nung ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Roma, na sabi doon, lahat daw ng kaluluwa be subject unto the higher powers. So, siyempre, tumutukoy po yun doon sa recipientong sulat niya, ang mga mananampalataya sa Roma. Na sabi doon, for there is no power, yun, wala daw kapangyarihan, but of God, the powers that be are ordained of God. So, yung naka-ordain na po yung mga pamunuan, yung mga kapangyarihan. Kaya, sino man yung maupo, naka-ordain na po yun. Ayaw man natin o hindi. No? So, wala tayong mga gawa, no? Diyos po yung may ordina noon, o may akda, o may takatakdaan.
So, pag-aralan din po natin, sovereignty over nature. Yun, yung mga, lalo na sa mga nagdaang linggo, no? Nagdaang buwan, month of November, napakarami natin naranasang mga kalamidad. Yun, hanggang ngayon nga, kalamidad natin yung pandemic, pero bukod po doon, naranasan natin yung sunod-sunod na bagyo. Yun, yung super typhoon. Yun, minsan, kahit hindi walang malakas na hangin, pero yung tubig naman ay talagang napakatindi. So, ang Diyos po ay sovereign doon po mga batid about nature. Tinan po natin yung awit pa rin. Ano po yung sabi sa awit? Tinan po natin yung awit Psalms 147. Psalms 147. Yan, tsaga-tsaga lang po tayo kapatid para po sa ikatututo natin. Napaka-importante po na bilang Kristiyano tayo po ay lumalago sa mga kaalamang espiritual. Ito po sa Psalms 147, ano po yung sabi ng ating kapatid na sumulat ito, no? Sabi doon sa 147, verse 15. Sabi po doon, Psalms 147. Verse 15 to 18. Ayan, medyo lumalabo na po yung ating mata. No? Sabi doon, He sendeth forth His commandment upon earth, His word runneth very swiftly. He giveth snow like wool, He scattered the hoar frost like ashes. He casteth forth His eyes like morsels. Who can stand before His cold? He sendeth out His word and melted them. He causeth His wind to blow, and the waters flow. He showeth His word unto Jacob, His statutes and His judgment unto Israel. Yun, makita po natin, no? Na pinaiihip ng Diyos yung hangin at ang tubig ay yun, apaw niya. Alam mo na, in the water flow. So, ang Diyos po ay soberano, mga kapatid, no? Kahit sa bagyo, kahit anong mga kalamidad, kontrolado po ng Diyos yan. No? Tinanong po natin yung Marcos, no? At alam natin yung kwento yata, yung kwento dito. Mark chapter 4, yan, tinan po natin yung verses. Mark chapter 4, verse 35 to 39. Mark chapter 4, verse 35 hanggang 39. Sabi po doon, And the same day with the 7 was come, the saith unto them, Let us pass over unto the other side. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little ship. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow, and they awake him, and say unto him, Master, carest thou not that we perish? And he arose, and rebuked the wind, and said unto the sea, Peace be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, Why are you so fearful? How is that you have no faith? So makita natin, no, na talagang mismo ating Panginoon ay inutusan yung great storm, matinding bagyo na tumigil. Napapatigil niya po. Tayo, ang dami ng mga pastor ang nag-pray. Libo-libo yata nag-pray, pero hindi talaga mapatigil ang bagyo. Sapagkat Diyos po ang may kakayanang magpatigil ng bagyo. Katulad nito, no? Yung mga disciple talagang nagpapanik na po. Talagang
siguro takot na po sila. At kung ikaw po ay nakaranas po sa karagatan na magbiyahe, lalo na po yung mga nasa probinsya, no? Kapag malalakas ang alon yan, talagang pati katawan mo parang talagang sumasama papunta sa taas, baba, taas, sa lalaki ng alon. So, di natin din masisisi itong mga disciple, pero yun nga, kung alam nila ang ating Panginoon ay siya po yung Son of God, may kakapangyarihan, hindi sila mangangamba. So, yun nga, nirebuke sila ng ating Panginoon. So, ang punto natin doon, ang Diyos po ay sovereign in nature. Note, it is God who withholds the rain, and it's God who gives the rain when He wills. Yun. When He wills, as He wills, and whom He wills. So may mga lugar na walang ulan, may mga lugar ang tagal ng ulan. Minsan umuulan sa Trece, dito sa amin wala, no? Minsan umuulan sa Cagayan, dito wala. Dito umuulan sa Cavite, sa Cagayan wala, sa Isabela, ganun din, no? Kung saan gusto ng Diyos na paulanin, ay ang Diyos po ay soberano doon, mga kapatid. No question, no? Hindi tayo dapat tagang-amang na hindi, nag-ulan yan kasi ano lang, tsampa lang yan, no? So walang tsampa, walang ganon, no? Lahat po'y kontrolado ng Diyos. Ano po? So sovereign over animal creatures, yon, mga hayop. Yon, tinanga natin, mga kapatid, kung ano yung napapaloob doon, no? Sa animal creatures. Dito sa 1 King chapter 17, no? Tingnan natin yung bahagi niyo, mga kapatid. 2 King, 1 King pala, chapter 17. Chapter 17. Verse 2 and 4. Sabi doon sa verse 2, and the word of the Lord came unto him, saying, get thee hence, and turn thee eastward, and hide thyself by the brook that is before Jordan. Ayan, so second, tinan po natin. Mali po yata. 2 Kings 17. Kung hindi po ako nagkakamali, no? Sorry po. No? 17. Second Kings. Chapter 17, verse 2 hanggang 4. Yun, sabi doon, and he said, did what which was evil in the sight of the Lord, but not as the kings of Israel that were before him. Against him came up Shalmaneser, king of Assyria, and Hosea became his servant, and gave him present. And the king of Assyria found conspiracy in Hosea, for he had sent messengers to his king of Egypt, and brought no present to the king of Assyria, which he had done year by year. Therefore the king of Assyria shut him up, and bound him in prison. So, doon lang po tayo sa Jonah, no? Maliwanag po talaga yun sa Jonah. Yun, Book of Jonah, tinan po natin yung Book of Jonah, mga kapatid. Yun, sa Old Testament po pa rin yun, Jonah chapter 1, verse 17. Ano po yung sabi po doon sa verse 17? Now the Lord had prepared a great fish to swallow up Jonah, and Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Yun. So, makita po natin na ang Diyos po ay soberano pagdating po sa mga animal creatures. Dito rin po sa Matthew 17. Yun. So, New Testament po tayo. 17:27. Matthew chapter 17, verse 27. 17:27, sabi po dito, notwithstanding lest we should offend them, go down to the sea and cast a hook
and take up the piece that first cometh up, and when thou hast opened his mouth, thou shalt find a piece of money, that take and give him unto them for me in thee. Yun. So, napakaliwanag po doon mga kapatid, no? Na ang ating Panginoong Jesucristo mismo na inutusan yung kanyang mga disciple. Kasi kung babalikan lang po natin yung mga naunang verses, sabi doon na and when, verse 24, and when they were come to Capernaum, they that perceived tribute money came to Peter and said, that not your master pay tribute? He said, yes. And when he was come into the house, Jesus prevented him, saying, what thinkest thou, Simon? Of whom do the kings of the earth pay custom or tribute? Or their own children, or of strangers? Peter said unto him, or of strangers? Jesus said unto him, then are the children free. Yun. So, yun yung context nun. Yun yung pagbibigay ng tax, no? Yung tribute sa gobyerno. Kaya nga yun na sinabi ng Panginoon sa verse 27 na doon pa lang makikita ka ng, sabi doon, he opened the mouth of thy shall find a piece of money. Doon. Kasi saan po na nakita yon? Doon po sa nahuli nilang isda. So God is sovereign. Makapangyarihan po ang Diyos mga kapatid. Pagdating po sa animal creatures. So God reigns over animals, creatures, all performs His sovereignty control. So punta po tayo doon sa sovereignty over the children of men. Yan. So children of men, tinan natin yung first Samuel. Sa first Samuel, yan, tinan po natin yung bahagi ng mga kapatid. At marami na po tayong magtapos, no? Ito ay first part ng ating pag-aaral. 1 Samuel chapter 2, verse 6. Yan, basahin lang po natin yung mga talata na napapaloob dun sa sovereignty over the children of men. Sabi po sa verse 6, the Lord kill it and make it alive, He bring it down to the grave and bring it up. The Lord make it poor and make it rich, He bring it low and lift it up. Yan. So, saan po? Dito rin po sa Job chapter 12 verse 10. Job chapter 12 ng aklat ng Job chapter 12 verse 10. Chapter 12. Sabi po ng talata, basahin po natin mga kapatid, no? Sabi doon sa verse 10, in whose hand is the soul of every living thing and the breath of all mankind. Yan. So, Proverbs 19:21, yun. Sunod-sunod na lang po natin basahin mga kapatid. At napakaganda po itong mga pag-aaral na ito. Minsan, siyempre pag nanood po tayo, parang boring. Yan. Minsan, yung ibang mga nag-YouTube talagang kahit puro kalukuhan, nag-million hit, no? Hindi ho natin tayo after doon na mag-million hit. Ang pag-aaral na ito ay para po sa ating mga anak ng Diyos, sa mga born again. Minsan, sabi nila, dapat ganito ang gawin mo, brother, ito ang gawin mo, para sumikat ka. Hindi ho tayo nangangaral para sumikat, no? Kahit ilan po yung view yun, ilan po ang manood, kung talagang mga totoo pong mga anak ng Diyos ay pagpapala na po yun. Tingnan po natin yung Proverbs chapter 19 verse 21. Ano po yung sabi ng ating ng Proverbs? Sabi doon, there are many devices in a man's heart, nevertheless the counsel of the Lord that shall stand. So, marami nating mga iniisip, marami nating mga plano, pero sa Diyos pa rin ang magpapatupad nun. So, wala namang masamang magplano, no? Pray tayo,
nawa ay magkaroon tayo mula sa pamilya, sa sarili mo, plano tayo, lalo mga kabataan ngayon. So dapat nagpaplano. So na po, tinaturo po natin yung sovereignty over angel. Yun, sa mga angel, both good and evil. Yan natin, Matthew chapter 24 verse 31. Ano po yung sabi ng ating Panginoon po doon? Siyempre, yung book of Matthew chapter 24 ay medyo talagang maraming debate po dyan, lalo na mo yung mga pangyayari na kung nangyari na po o hindi. So yan po ay ating pag-aralan. Matthew chapter 24 verse 31, ano po yung sabi po ng ating Panginoon? Chapter 24 verse 31, sabi noon, "And he shall send his angels with a great sound of a trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds, from one end of heaven to the other." Yung mga angel, sinisend niya, o yung mga ano ng Diyos, mga anghel sa kalangitan. Ano pa rin po doon sa Marcos Kapitulo 5, talatay 8, o Mark chapter 5, verse 8, ano po yung sabi ng ating Panginoon o ng banal na kasulatan, chapter 5, verse 8, sabi doon, "For he said unto him, Come out of the man, thou unclean spirit." Sa mabubuti, ang Diyos po ay makapangyarihan. Sa masasama, ang Diyos po ay sovereign din. Nauutusan po niya. Nauutusan niya yung mabuti, nauutusan din po niya yung mga masamang espiritu. So, panghuli, yun, para hindi na po tayo tatagal, pang last point natin, the sovereignty of God in operation. Yun, sa operation, no? Babasahin nga po natin yung Psalms 33 verse 11. Yan po natin. Dito tayo magtatapos sa bahagi ito. Psalms 33 verse 11. Sabi po ng talata 33 verse 11, "The counsel of the Lord standeth forever, the thoughts of his heart to all generations." Yun. So napakaliwanag naman, hindi na kailangan masyadong exposition. Ang banal na kasulatan ay talagang napakaliwanag about the so-called sovereignty of God in operation. Susugan lang natin ng mga talata sa Proverbs chapter 22 verse 2, no? Alam naman natin si Haring Solomon ang sumulat ito. Chapter 22 verse 2, sabi po doon, "The rich and poor meet together. The Lord is the maker of them all." May mayaman, may mahirap. Kaya hindi naman lahat mayaman. Kung lahat ay mayaman, sino pa ang magtatrabaho? Kung lahat na may mahirap, ay wala namang negosyo. Kaya talagang mayroon talagang nakalaan talagang yumaman. Mayroon talagang nandun sa kalagayang hindi mayaman. At sabi nga, meet together. The Lord is the maker of them all. So, ano po, dito sa New Testament pala tayo, mga kapatid. 1 Corinthians chapter 4 verse 7, sabi po ng ating kapatid na Pablo, sinayan po natin yung talata. 1 Corinthians chapter 4 verse 7. Ano po yung sabi po doon sa verse 7? "For he maketh thee to differ from another, and what hast thou that thou didst not receive? Now if thou didst receive it, why dost thou glory as if thou hast not received it?" Yun. So, yun ang mga mapapag-aralan natin about the sovereignty of God and operation. So, Ephesians chapter 1 verse 11, yan, dito tayo, ito yung last verse natin. Ephesians chapter 1 verse 11. Yun, na po yung sabi ng ating kapatid na Pablo sa mga mananampalataya sa Efeso. Ano yung sabi doon? "In whom also
we have obtained an inheritance being predestinated according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Yun. So, yun po yung kabuuan ng pag-aral natin about sovereignty of God. At yan po ay part 1 pa lang, no? At marami pa pang mapapag-aralan natin about sovereignty of God. At sa ngayon ay yan lang muna. At mga magsiseries po tayo para lalo na natin maintindihan yung lawak at sakop ng pagiging makapangyarihan ng Diyos, yung pagiging sovereign niya. At bago tayo magtapos, tayo po ay manalangin. Ama, makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat muli sa pagkakataon na kami po ay biniyayaan mo na makapag-aral ng iyong salita. Salamat, Ama, at patuloy mo kami pangunahan, gabayan, at sa mga sunod namin mga aaral ay kayo po ang magbigay sa amin ng liwanag na maintindihan namin ang mga aral na ito. Lahat po na ito, Diyos, niya dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.